Hi guys, this is Moonlight Channel. Today papakita ko sa inyo, mag-unbox tayo ng isang item galing sa Shopee. Well, kararating lang ito. Isang gamit para sa computer. Walaan nyo guys, worth 234. Actually sale siya na nabili namin. So guys, ito, buksan na natin. Kaya ko in-order to dahil kailangan namin, kailangan ko pala. Unboxing tayo guys, tingnan natin. Mahulaan nyo kaya kung ano to. Balot na balot siya. Oh, isang webcam. Isang webcam para sa pwede sa online learning or live broadcasting, live streaming. Kaya ako binili ito guys, baka pwede makatulong sa vlog natin. So guys, abangan nyo yung mga future vlogging ko. Saan tayo? Live stream. Yan, ito ang isang webcam na actually puro ngayon ito ang usong webcam. Maganda, di ba? Tingnan natin ang quality. Maya guys, tingnan natin. Wait. Ito guys. Tingnan natin. Yan. Pogi ba guys? Pwede na pang online streaming. So, ano sa palagay nyo? Yan, yan ang video niya. Yan ang itsura or preview ng camera na yun. So, that's it guys. Salamat sa panonood. Bye.